Si kagayam ti marmarwang magalala ti bunga ti pinyame ah. Tama kita ti pinya ka bagis na kanon payaw kita magidyaan na lumag ano na sabay. Kwa aya po. Kita magidadaktaw lagi di nakasla ulo ti katadakkel na. Bola lang yan. Di banda na dyan. Uy. Pwede yan. Ano ka? Ito banda na ti medyo tingtingan na dadakkel di guys. Parang ano pa, namang gilid pa ito. Naman sinutot pa ito. Nagbigat naman ito na rin ito. Dadakkel ti kitam. Tingnan ko eh. Kinaksamit ka doon pa. Sub na ulaw na yun. Ang primo nga rin ito pagbawasan. Ano yung pala di balay. Kuko nga ta. Sama-sama kami si bungok niya. Pagka dito na timbagi. Nagtagtakaw. Pati makakita kanya dito yun ta. Mas nakataon ito. Naklaw na yun. Yang saya tinggal dulu mungkin begitu. Saya tinggal dulu. Nakay nga pa. Ito isamot. Ang daldalos ka rin sa kapinyaan dito. Ang takaw sama dito lakayin. Pakitan na mo dito. Bunga ti. Ano nagtakaw sa dito lakayin. Guru kayo takwa. Mapangkalan dito. Takit ta. Alado ko man palang di na takit man ti reaksyon na ito nilakay. Mananakaw sa dito nilakay. Yang atas kita ya kan itu. Oh no. Yang emas kamu. Tapi. Oke. Itu siapa? Si kagayam ti marmarwang magalala ti bunga ti pinyame ah. Naglaing kan? Apaw, apaw. Si kagayam ti kuya. Parami. Ay. Kagayam. Teman. Kagayam ti